guys, magtaon mi sa mong wallpapers sa Banggira. Amo ning order sa Shopee. Tagpila ni sa card wala ni pa. 238. Nya isa pa niabot kay wa man na daw ng order na pamikani nga isa. Si Manamili Food order po. Ano na to sa resulta niya guys kung nice ba ang resulta. Okay. Dua ba itong i-order nga na? Dua sa Banggira? Ito itong 38 duha. Murang kaya na mapunta na ito. Kuha na, hindi. Yan dyan, dapat ang ragbig mo kang Amo ning taoran o wallpaper. Kaya sobra kay kaputi. Try ko ka. Tapos ang i-pandiri. Sagad-sagad sa iyo sa itaon. Diba duha to ko ingani na itong give order? Yes. Maski pag loob ko na ito daghan, bagaman pa na po. Ayaw siya. Ilaw sa dire. Ang pora. Sugod na katuklap. Na. Ako, nipis na ni kaayo ko. Foil siya. More foil, no? Foil siya, mawin siya. Ang Banggira dito. Ari, saan naman naman nga na ba dahil ba ukab? Hindi, una ka mato sa ubos pa sa. Ay! Ibo. Mana. Pero kulang pa na siya. Ibutangan sa dingding. Butangan pa na siya. Nice.